Praise God. Sa lahat po ng mga naka-standby, na mga sumusubaybay po dito sa ating live streaming, ngayon po ay Friday. We are here to soak in the presence of God once again. Sa mga nagnanais at nauuhaw sa presensya ng Panginoon, muli po ngayong gabi ay narito tayo upang sumamba sa Diyos, magpuri sa Panginoon. Kaya po, mag-ready po ang lahat ng mga anak ng Diyos sa buong Luzon, Visayas and Mindanao, maging dyan po sa Australia kay Pastor Manny, sa kanyang wife, sa Norfolk, Virginia, sa Ate Gigi, kay Pastor Allen, sa aking pamangkin, si Crystal, si Christine, si Michelle, dyan sa New Jersey, at sa Texas, kay na Ate Glo, kay Sylvia, at sa Kuya Boy, maging sa Pasig, sa Tarlac, Pangasinan, kay Brother Bobby, at sa Parañaque, sa lahat ng makapatiran. Praise God, we are here to worship, to honor our God. Amen, amen. Thank you, Lord. Bago tayo sumamba sa Panginoon, I want to share with you in the book of Psalms, chapter 116, verse 1 and 2. Pakinggan po natin. I love the Lord because He hears and answers my prayer. No? Because He had inclined His ear unto me. Therefore will I call upon Him as long as I live. Ito ay isang pangungusap ng pagmamahal. Ayon sa salita na ating binasa, according to David, I love the Lord. Mahal ko ang Panginoon. No? And one of the greatest, the first commandment ng Panginoon, ang utos niya, ang unang-unang utos niya sa tao is to love Him with all our heart, with all our soul, with all our might, and with all our mind. No? Ito po ang utos ng Panginoon. Kaya, I love the Lord, sabi ni Haring David, sapagkat dinirinig niya ang aking tinig, ang aking mga panalangin. Sinasagot niya ang aking mga panalangin, sabi po roon. Because He had inclined His ear, dahil ang kanyang tainga ay nakabaling sa akin. Kaya sa aking pagtawag sa Kanya, ako'y tatawag sa Kanya habang ako'y nabubuhay. Kaya nga, mga kapatid, mga magulang, as long as we live, we should call upon the name of the Lord, because in the name of the Lord, there is safe. In the name of the Lord, there is freedom, there is victory, there is healing, there is miracle. Kaya po, nais ni Lord na ihayag natin na napakabuti niya sa atin, na mahal natin siya. At ang taong tunay at totoong nagmamahal sa Diyos, magbibigay ng panahon, ng oras, talagang hahanapin niya ang presensya ng Panginoon. At dahil siya nauuhaw, katulad po nung Wednesday, ay muli ay bumabad tayo sa presensya ng Panginoon. At ngayon pong gabi na ito, mga kapatid, mga magulang, let us worship the Lord. Let us declare that our God is a good, good God, na ang Diyos natin ay napakabuti, karapat-dapat siyang mahalin, karapat-dapat siyang sambahin. Purihin natin ang Panginoon. Hallelujah! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Hallelujah! Yes, Lord! Hallelujah! Hallelujah! Amen! Amen! Heavenly Father, we come to your throne of grace with a humble heart. Lord, inaamin po namin that apart from you, we can do nothing. We need you. We need your strength. We need your presence. We are here, Lord, once again to bow before you, to worship you, to honor you. And we declare your goodness. We declare your loving kindness, your faithfulness upon each and every one. Continue, Lord, to sanctify us with your precious blood and surround us with your glory, with your presence. Thank you, Lord. Patuloy mong itouch ng iyong presensya ang bawat mga sumusubaybay sa oras na ito. Lord, maging sa Macau, sa ibang panig ng bansa, saan man lahat naroroon ang mga anak mo, Lord, maramdaman kanila, Panginoon. Salamat, Lord. Napakabuti ng ating Diyos. Amen, amen. Sa lahat ng oras, Siya nga po, Panginoon.
sa bawat araw. Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpasawalang hanggan. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong maawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di mapagbago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Napawitin natin kay buti-buti mo, Diyos. Kay buti-buti mo, Panginoon. Sa lahat ng oras, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong maawa ay magpasawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Sa pagpupuri ka namin, sinasamba ka namin, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Mayroon lamang sa libong buhay, hindi pagkakait lahat sa'yo'y ibibigay. Ngayon pa man sa'kin nag-iisang taglay, ilalaang bawat sanglit upang ibigin ka nang walang hintay. Gaya ng dagat na hindi napapagay sa pag-alon, puso ko ay sa'yo nagmamahal. Sa habang panahon,
wagas na pagsipay iyong bigin, kalakip ng awitin. Pinupuri kita. Kung bakit nga ba sinasamba mo ang Bakit Diyos? nga ba sinasamba ka? Bakit nga ba
Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang babantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang babantay sa'yo, ikaw ang Diyos noon pa man, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Wala kang katulad. Wala nang higit sa'yo, wala kang katulad. Wala nang babantay sa'yo, ikaw ang Diyos may Ama, maging ngayon at kailanman. Sa habang panahon, wala kang katulad. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Ang dakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Pagdakilaan mo ay walang hanggan. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Luwalhatiin ka ngayon at kailanman. Hallelujah. Kadakilaan mo ay walang hanggan. Amen. Amen. Hallelujah. Noon hanggang ngayon at sa habang panahon, luwalhatiin ka, Panginoon. Yes. Hallelujah. Yes. The Spirit of the Lord is moving. The Holy Spirit is touching us.
you save us. We love you, Lord, because you heard our prayer, our supplication. We love you, Lord, because of who you are. Not because of the miracle, of the blessing that we receive. We love you, Lord, because you love us first. We love you, Lord, because of who you are. We love you, Jesus. We love you, Jesus. Sabihin natin that we love you, Jesus. I love you, Lord. I love you, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Are your dwelling places thirsty? I come after you. Jesus, my joy, my reward. Your love's restoring my soul. Now I'm yours and you are mine. From my heart a song will rise. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. I love you, I love you, I love you. And my heart will follow
continue to express our hearts. Iparinig natin kay Lord that we love Him so much. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Mahal ka namin. Mahal ka namin, Panginoon. We love you, Lord. Whatever happens in this world, we will serve you, we will honor you, we worship you. Lord, we say, I will love you, Lord. We love you. Because you first love us, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Yes. Sabihin natin, Lord, I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh my soul, rejoice. Take joy, my King, in what you hear. Let it be a sweet, sweet sound in your ear. Tagalog, mahal kita, Panginoon. Mahal kita, o Panginoon. Buong buhay, buong buhay sa iyo'y alay. Nawa, O Diyos, nawa, O Diyos, iyong tanggapin, iyong tanggapin ang aking pagpupuri, ang aking pagpupuri, pag-ibig, pag-ibig. Sing it again. I love you, Lord. I love you, Lord, and I lift my voice to worship you, oh
reason why we are living, why we are here on earth, is to love God above all. Love the Lord with all your heart, with all your soul, with all your might, with all your mind. This is the greatest and first commandment of God, that all mankind should love the Lord. Let us give our whole being to God, to love Him, to serve Him. We have one life that will soon to pass. Kapatid, kaibigan, don't waste your time in the pleasure of this world. This world will pass away, but the Word of God will remain forever and ever. To those who love God, shall abide under eternity. Our life here on earth is very too short. Once na hindi mo nagampanan at hindi mo natupad at lumihis ka sa tawag at ipinagagawa ng Diyos, iiksi ang buhay ng tao sa lupa. Minsan may nagtanong, Lord, bakit maiksi ang buhay ng tao? Gayong pinangako mo that to those who obey and love and honor their parents shall have long life and prosperous life. Pero bakit may umiiksi ang buhay at hindi umabot ng 70, 60 pataas? One thing the Holy Spirit revealed unto me. People of this world, they love the pleasure of the world rather than God, than obey God, than to obey God. The work of a pastor in this world is the highest calling and ministry in this world. To become a congressman, to become president, maybe 6 years, 12 years, and after that, tapos na. But to become a servant and a minister, to become a pastor, ito po'y pinakamataas. Sapagkat ang tumawag at pumili sa iyo ay hindi tao, kundi ang Diyos na may gawa ng langit at lupa. Once nang isang tao'y nilabag, tumaliwas sa perfect calling ng Diyos sa kanyang buhay, napapaaga ang uwi sa kalangitan. Disobedience to God's highest calling is a sin. Yes, maraming tao nakakapaglingkod sa kapwa, gumagawa ng mabuti at maraming natutulungan. Pero once na ang number one sa buhay ng tao hindi ang Diyos at hindi niya nagawa ang purpose niya sa lupa at nagbago siya at lumihis ng gusto niyang gawin kaysa sa highest calling ng Diyos, there is a consequences na hindi maintindihan at maunawaan ng tao. Kung bakit may mga sakit, suffering, mga nangyayaring mabigat sa buhay ng isang tao. Mga kapatid, mga magulang, to become a minister of God, to become a servant of God, to become a pastor in this world, ito po'y mas mataas pa sa mga politiko dito sa balat ng lupa. Kaya ang maging servant of the King of the Most High is the highest ministry. Brothers and sisters, think about this thing. Think about the past of your life. Maybe sikat, may mga taong kilala na sa buong mundo,
napakalaki ng ministry. Subalit, kapag ang isang tao ay lumihis sa totoong tawag at purpose ng Diyos sa kanyang buhay, may mga bagay tayong hindi maintindihan sa mundo. Only God knows everything. If we really love God, obey Him. That's all. Obey God. Serve Him. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Mga kapatid, huwag kayong magdalawang isip. If God called you to serve Him, to love Him, to become God's minister, to become the spokesman of God here on earth, huwag natin siya ipagpalit. Sapagkat tanging ang Diyos lamang ang pwedeng magpahaba ng buhay ng tao. Tanging ang Diyos lamang ang pwedeng gumawa ng himala kung tayo nabubuhay niya. Ang walang paa ay nilalagyan niya ng paa. Ang matang di nakakakita ay binibigyan niya ng paningin. Yes, brothers and sisters, our God is the awesome God, the Almighty God, the maker of heaven and earth. Kapatid, kaibigan, this is the time for you to obey God. Huwag kang magdalawang isip na hindi sumunod sa Diyos. Because disobedience to God is a sin. Like Jonah, when he ran from God, when he disobeyed God, there is consequences. Yes. Obey God rather than man. When Peter and John was persecuted, and the Pharisees, Sadducees stopped them to preach Christ, they said, it's up to you to judge. It is better to obey God rather than man. Mas mabuti higit ang sumunod sa Diyos kaysa sa tao. Ang sundin ang kalooban ng Diyos. Ang sumunod sa perfect will ng Diyos ay nasa mabuting takbuhin, landasin ng buhay. Yes, brothers and sisters, let us obey God, obey Him, serve Him, sumunod tayo sa Panginoon, sundin natin siya, mahalin natin siya. Ibigin natin ang Panginoon at higit sa buhay natin. Ang sumusunod sa Diyos, nagpapasa ng kanyang krus. Bagamat may pag-uusig, subalit tatanggap na ika-100 iba yung pagpapala. Mga kapatid, kaibigan, obey God rather than man. Yes, Lord, salamat. We obey you, Lord. We love you.
Yes, Lord. Yes, Lord. Nangungusap po ang Panginoon sa puso ng bawat isa sa atin. Wherever you are, brothers and sisters, nangungusap ang Panginoon sa inyo. Tinatawag ka ng Diyos. Nais ng Diyos siya ang maging number one sa buhay mo. Pangalawa lamang ang maraming bagay. If Jesus is the number one in your life, everything in this world shall follow you. You will never struggle in this life because God who called you will supply and provide all your needs. When you do your purpose in this life, source of everything, yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Salamat po. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Salamat po, Panginoon Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Sabihin natin, Lord, you're all I want. Ikaw lamang ang aming kailangan, Panginoon. You're all I want. You're all I ever needed. You're all I want. Help me know you are near. Yes, Lord, you're all I want. You're all I want. You're all I ever needed.
Sa'yo'y mananahan. Sa'yo'y mananahan. Lord, salamat. Sa'yo lamang kami mananahan. Dahil ikaw ang aming kailangan at wala nang iba pa. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Salamat po, Panginoon. Ikaw ang aming lahat sa aming buhay. At kung ano ang meron sa iyong kaharian, Lord, ito'y para sa iyong mga anak. Thank you, Lord. Salamat sa iyong paggalaw at paghipo sa aming mga buhay. Salamat, Lord, sa kalakasan, sa buhay. Dapat na ibalik sa iyo ang papuri, ang pasasalamat. Lord, salamat, salamat. We give you thanks, we give you honor and glory, Panginoon. Salamat, Lord. Thank you, Lord. Sa iyo ang papuri, ibalik natin sa Panginoon. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Kasama o ano ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Lord, salamat. Thank you, Lord. Ang buhay namin ay para sa iyo at ikaw po ay sa amin, Panginoon. We thank you, Lord. We honor you. We give you praise. Father, we pray for the speed recovery and healing of our pastor, Walter Faustino. We declare, oh God, divine healing upon his body. We declare strength, Lord God. In Jesus' name, we rebuke the espiritu ng trangkaso, sakit, karamdaman sa kanyang buhay. And we declare healing, Lord, strength, oh God. Lord, salamat po, Panginoon. Thank you, Lord. Salamat for the healing.
Lord, salamat. Ang Sunday worship is Sunday for Sunday 2. Lord, prepare mo ang puso, mga mo sa darating na linggo at sa aming Holy Communion. Once again, may your presence, may your anointing be upon your people. We give you praise and glory. In Jesus' name, amen. Amen. 9 a.m. Amen.